Papin, lupapin. Go. Hello! At syo kami kaning, no kanyang inok. Danny Boy's Car Wash. Daddy Boy's Carwash. At Ivana. Oh, Ivana. Huh. ano, bakit? Ivana. Anong nangyari kay Ivana? Yung sa'yo, bus. Oh, Social ako. ano yung sa'yo? Abangan mo. Oh. Everybody. Ay, naka-swimsuit ka naman ko. Mag-carwash kong Mustang. Ayan guys, abangan. Mag-carwash. Abangan Ivana Kivalan sa kanyang car wash. Ivana Kivalan. Sabi mo din na abangan nyo. Di siya kita. Di ko siya kinukuha na. Kuya, patakip ng plate number. Aparte yung sa kanya. I-plate number sa kundi. Alin mo na lang. Papa-endorse din ni. Maka-endorse ito. Endorsement siya ini. Maka-tagging page nyo. Dito ng video yung nag-geta mo. Kasi alam yung element of surprise. Mag-carwash. Yan, abangan tayo po. Viewers. Suka. Ma, dito ka nga, ma. Dito ka nga. Meron silang challenge sa yung WAP challenge. Make it pop, make it pop. 1, 2, 3, go. Make it pop, make it drop, make it swallow, ten. Tupoy pa. Kailangan paligayahan mo pa. Outside ka kanya tayo. Hi, budang ka na. Hi, budang. Pwede tayo hindi nang takpan. From the top, make it drop. Ayun, pinatakip ko na. Kaya mo kaya, kaya mauwa. At yung boyfriend ko naka-orange din siya. Asan? Ay, shit, bago kayo. Magbibila kayo na ito, ikikis na ako dito sa pisngi. Sa bisngi lang, ha? Hi, kiss mo ako, ha? Ali! Ikikis na ako sa pisngi. Mamila kayo 1, 2, 3. Ready? Ano anong mamarisin? 1. Brightness, wala na yun. Mag-hi ka nga. Boss niya. Ready? Mamila ka, Bila kayo, go. Ready? Ay, bilang tayo lahat. Kayo lahat bilang. Ready, go. 1, 2, 3. May kanyang susoy budang! May kanyang susoy Walang budang! bisa kami numalakahol. Tara na, Ivana. Danny's boy. Danny boys. Ayan guys, eto na pa mag-start na po tayo. Kanina pa nakakita. Nakatakip na rin naman yung ano. Ivana lang. Ivana uling. Wala, pa live na eh. Ayan po, Danny's Boy Car Wash po, located at... Ano to? Saan to, te? Enoch Baliti. Ayan. Nero!
Ready? Kuya! Water tsaka sabon. Ay, taga-banban. Taga-banban, mga Pilipino. Budang. Thank you, Budang. I love you. Lalo ng budang na. Ayun na po, she's doing a car wash. Nero! Magkaroon siyang budang. Budang with mustang. Sarap. Parang gusto ko nang maliligo. Isa na pagpilo. Tagalog only ka no? Tagalog only. Ma, itong pa sexy. Jameng gilas. Lumapit ka sa akin. Nakakalawot ka sa akin. Tapos kunwari, itong lalaki ako sa akin. Kabud ka mamang pangkin. Wait. Masaki yan. Kabud ka mamang pangkin live. Haluin mo. Kayo po, malambong ikayon po. Maliwaya ko ulit. Hindi, Mark. What's your fear? Kuya! Papukas nito, papukas! Sige na, tutok na kami mo muna. Ang mas na po! Ivana ka ba? Ray, kisa yan? O, paladyaran niya kayo po. Yan. Kuranuhan mo ka ng bagya-bagyan. O, kuranuhan. Yung ilaw, Tyra. Yung camera! Okay na tayo, kaya po. Ma, patagay.
tawag. Tama ka ng basan kasi ako bubasan na ako. Ay, mo rin bubay mo na yan. Rin bubang. Ay, dalupan. Magulat, it's okay. Let's go on. Ivana! Kivalan! Pakuya ka bukas. Ngapuling ko. Tyra, luglugan mo. Ito lang dahil. Pasating na. Lugro ka din mo. Sakit 12 viewers. 4 kilo po nandin. Ito lang yan. Ito, doralan. Bigla di ba? Oh, may lipstick mo. Kinalagay kasi. Itang kabilang damat. Yung pang-spot mo. Ito naman ba ako? Next scene ma. Surprise. Nakatabo!